kaya talminian sa kaya ganatikiran unagitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gitanan namiyataman suswara niyan sa ikubakar niyan sa di pakawiyayang namiyakasagad sa mga Muslim. Nabudid na yung maana niyan na makapagbang subilal radiyallahu anhu nagyutod ipagkaswayan uman may sampay sa ikuingaran o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na makagurok so yung maana niyan na Bilal na makagurok sumadaklataw. Mga uripin wallah, diyan ka na ng pamana kaya dud sa limu o nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na niya panutulo mga alim tanong so mga ulama tanong sang kutaw pamana kapakagagaw ang kutaw pamana kuwan kalaarata ginawa sumiyagad sa ikong mga Muslim sang kutaw pamana masa kadid na lagi diyan at yung Habiba ayama na niyan Salama, pag kung mga karong Rasul sallallahu alaihi wasallam, din na lagi din na yung mana niyan na malaatiw ba? Asumiyagad sa ikong mga Muslim sa kutag kaya tarima Allah subhanahu wa ta'ala sa ikong mga ayam na niyan na nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasa manuto na giyutod ni sabab apyang niyo Bilal radiyallahu anhu ku Abu Bakar adipasin makapagbang. Sabab sa dinyan tenggungan arata ginawa niyan sa kiyab bilag kiran o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So Abu Bakar na sa mauto na ayad na miya balui a khalifa o di na salianti o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inutuaya pa man na miya patut ayay pitawag ko pat asahaba Korean Rasul sallallahu alaihi wasallam so Abu Bakar, so Umar, so Osman, so Ali na mga khalifa ay mana niyan na salianti. Kana ba ay salian kaya saliantan kaya niyan na so kananabi ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kadede na ay mana niyan napakataling mo nabi Korean nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At kanyan dinabitan na taman sa kabangkita ko dunia. Na so mga miya kasalianti na ay siyalian tiyaniran ay inaktingan niran na su kabubuluya ulwan unabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya su Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumpleto, nabis kaniyan na ulwan pan, na military commander pan, ulwan pan ko kapag itidawa, pamanamiya kalangalangan su nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasa manuto, na diyan ko to pa man nakiabaluya Khalifa Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu na dedin pagbang suway maana niyan na Bilal radiyallahu anhu ayap yang niyo Bilal na makaunot sa kaprang sa lalang ko Allah subhanahu wa ta'ala di subas kaniyan ayam maana niyan na makapagbang sa ikong mga wakto nagumiyat tumuyan ama ka makapupagayan ko mga tumana. Apkapunan waya mana niyan na mga ingda pa man mga so mga say ko mga ingda mga Muslim na gusto mga ingda mga kafir nagyutoy pa man na kaya bubayaan o Bilal radiyallahu anhu. O yan na diyan ko takatataguin sa mga tumana upama na tagutao mabubaluya tagutao sa anday kailan yang mga rinpo ay na magaan sumagaan nakapakatukuan yan si mga Muslim. Sa kanya ni babu pada adinggal sa iko kanditil sa iko bagwa basa adi tanurun di ka kambasa. Nagyanan ang kanan pamanat sa isa ingdasam na mga rinpo ayanan o agamatan mo agama Islam kakagiyagiyang kanan ng ingdasam sang kuto pamanamasa na masasakop o ayamaan niyan na mga Roman. Agyan po mga Roman na mga kafir, mabagil silang indatuan, ayamaan niyan na pagpamagis silang sa kumasayran. So kaya gito niyan, kaya pag-apply ro Bilal radiyallahu anhu at tigil sumabuso Abu Bakar na dikat din yan kabubayaan o bautong gulaw la o Bilal, kaya kabayan na makapagbang antong na ipitero Bilal radiyallahu anhu.
Ayat pituruh Bilal na tiga na amay ka ayat ya pamasa ang karaken na para buku ginawang ka na papaar na kung kan. Tigiyan ko Abu Bakar. Na may kamataan na ayat ya pamasa ang karaken na pimaradi ka akong ka na pangunot na karaken na tigiyan. So ay makna niyan nakapakasungakan kung ayaw andi ba ini milikakan. Pangunot na karaken sukap ayaw makna niyan nakapupangunutian. Kapuparati ako kung makamimilikrakan. Aswallah subhanahu wa ta'ala. Na so, na ayam yatir Abu Bakar, Siddiq radhiyallahu anhu, na ibet sa kapuruk wallah, kadeden asabab akia pamasa akurka, hey Bilal, arwar sa suasuatakan ku wallah. Pendapat ini yung kota pamana mga paparangayan, mga sahaba, mga pitya, mana atanto pamana milyalupia na tamu ku Bilal radhiyallahu anhu na seko masa tanwi man to nagkapakayaw pamana pamakusin ka betadin si ku papar kabe di ku paparangayan umrano na ipununong kay aku Bilal sa tigina da ini atta demiana kaya miya gusel kaso ay makna niya na mga tamu pa na milyalo pakarkan no pamana dia ngay dia kung kaperatian ubaid natatano din yun mga uripan wallah asalin sa ayaman na niyan na may pagpangalimutan sa iku lagi tanong ayaman na niyan na uripan wallah nagyuto na ando ba ini baluin tanwa tulos sa ikhlas sa ditanway panunong ka sa iku ayaman na niyan na mini pangalimutan lagi naman bu mini pangandutan wa ilmu adiding kapakayubatan di panunong ka ang mga muritan udah tanong tadbi yung mga muritan why na di ka pa kayo batan ng paggalwi din natadum waya makna niyan ng mga muritaken sa kaya pangduwa ko kiran sa miya kapiraragun kaya sa tanong nutukilam sa ay makna niyan nakabayak wallah subhanahu wa ta'ala kaya mo to na kaya kamaradi kaya kung sakad na tigu Abu Bakar sa lalang wallah subhanahu wa ta'ala tigu Bilal amata-mata na deden apagbangaнаkan arwar ko sumu wallah ayaman ang tunay ipun sa kukiyawa patu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na dida pagbanganak arwar sa kanya sa ko subuun rakno sumu wallah asu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Peter Abu Bakar akabenar kanan hay Bilal pagi kataon Abu Bakar ang utab kesuwa Bilal radhiyallahu anhu o man magbang na andi kaya balsan yan sa ikuingaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pagkagitan na pesugun-sugun so lagamian na dipakawiyayang sangkutaw pamanarata dito niya. Mangori pun wallah nagumianat so Bilal puun sa Madina sa padiyan so paganay asugu apad ko mga sugu mga Muslim na tumiyarag sa ing dar'iya marani sa ing dadamsik diyan nga dar'iya na marani sa ing dadamsik diyan ka na Damascus akapapantaganiman to aya asima udina aya kapital ing da Syria pansiko sa iko region ang kananaw pamana Sam dia Sam napat isa ka region na nan pembetuan ng mga tao sa France sa Liban na imanto na ayabuembuan na ng kanasam na giya Syria, giya Lebanon, giya Palestine, agu giya Jordan na giya na napalayad na napansang na napumituan sa mutamiyang na masa sa kuwan na Sam. Na sama to na so Bilal radhiyallahu anhu na sukya pa katalang umanian si isang putaw pamanad darpa si isa dar'iya amarani si isa damsik na miya tatapro so Bilal adi din pagbang sa taman sa miya katalingma so Umar ibnul Khattab as kaniyang man miya khalifa o mga Muslim na sumyong sa kaniyan si isa Sam miya wapatut so Abu Bakar na miya kasambi sa Umar na minitu na iyan so Bilal at tanto miyati ada niyan bituna na tanto sira na mikadaliay sa sabab po sang putaw pama nakakadaliay sa ingaran wallah subhanahu wa ta'ala suwaswat sik wallah na so Umar bin Al-Khattab na igira amya alwi so ingaran Abu Bakar na terunian amataan aso Abu Bakar na ulwan tanu na ayam niya ka maradika ku ulwan tanu aso Bilal
laman ang takatiru Umar swatigin so Abu Bakar na datu tanu apia kamara di ka man so datu tanu asubilan uluan tanu asubilan nana gyuto so kabaryadat Umar Ibnul Khattab sadun ayaman niyan na may tubo pamoto ko si ko sabad kumrana notina pia kamara di ka yan ngaya uripan abi subilan kagay ina uripan na kagay pagadatan yan sa katero na Peter yan na uluan tanu ya kamara di ka Abu Bakar so ulwan tan wa Bilal radhiyallahu anhu. Niya sungat kiran wallah sabab ko niya upakat sa mga sakaba sa makapagbang Bilal sa hadapan Umar radhiyallahu anhu. Na so kelew no Bilal sang puto pa man na kaya pagayon na yun ng mga sakaba na niya kayong Bilal radhiyallahu anhu. Na sudun so kinipuro no Bilal sa suara niyan na miyakasgad sa Umar gusto lang na makadidarpa kung mga sakaba mga bulay ka Rasul sallallahu alaihi wasallam sa taman sa miyabasa sa mga sumpairan diyanan mangurip no Allah sa samoto na so Bilal na miyatatapden sa siiden bubaling sa Damascus taman sa kaya pakataling mo o adyalian na sumita tapian na pesegad sa ayaman na niyan na kapupunis sa kita niyan ko Bilal radhiyallahu anhu sa ayap kebalsian na miyakam buku ako atigyan miyakam buku ako din na uman manag o Bilal radhiyallahu anhu sang tadi dikatero ay karuman yan sa miyakam buku ako na ayap sumbagian na tigyan na mabubabay ako din kamapita na may petu na akan sultan tuwakan na kebubayaan at Muhammad sallallahu alaihi wasallam agu sa mga sakaba ang mga bulay kaian ang mga bulay ka akan mapita na may petu na akan den sa taman sa ayaman niyan na luminyo so napas o Bilal radhiyallahu anhu na siidin niya po sa ikukip sabut niyan sa iku asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.